Alam nyo po ang situations ng ating mga kababayang Pilipino, particular ang ating superior ay nasa alanganin ng mga panahon na hindi pa po nakakausap ng ating Pangulo, particular ang European nations. Ano? Meron pong, kung matatandaan ninyo, nung nasa Brussels, Belgium po ang ating mahal na Pangulo, nagkaroon po ng bilateral meetings ang ating Pangulo sa European Commission President na si Ursula von der Leyen. Yan po ay nangyari noong December 14, 2022. Ito po yun. Isang uh, pagpupulong kasama po ng ating mahal na Pangulo, ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at mga opisyales po ng European Commission. Natalakay po dito siyempre ang kapakanan ng ating mga kababayang OFW higit sa lahat, in particular, yung mga kababayan po natin na mga seafarers. Sa katunayan, meron kasing problema ang ating bansa pagdating po sa imahe ng seafarer, in particular sa European nations. Ito po yung situations. Basahin ko lamang po ano, EMSA, the European Maritime Safety Agency, has been citing deficiencies in the training protocol since 2006 With the government of the Philippines promising to address the issues identified, according to the report, the AMSA report specified that the training and certification in Philippine maritime education institutions fell short of the guidelines mandated by the International Convention on Standards of Training, Certification, and Watchkeeping for Seafarers. The Philippine government defends on private educational institutions to provide the training, but critics says say it has not provided sufficient subsidies to upgrade the facilities. The Philippines counters that it is committed to upholding the standards and has been able to address MSAS concerns, significantly reducing the number of audit findings over the years. The Philippine new president Ferdinand Marcos Jr recently met with European Union officials and assured them that his country is committed to addressing the issues and complying with European regulations. In short, mga tol, ang ating uh, seafarer industry ay nalalagay po sa alanganin dahil po sa mga pagkukulang sa sa standard ng kanilang profesyon. In particular, yung, maybe yung mga trainings na isinasagawa po dito sa ating bansa. Pero ang magandang balita ngayon, ang ating pangulo ay uh, pinakinggan ng European Commission. Basahin po natin ito pong senior sa Presidential Communications Office Facebook page. At ang mga sumusunod, ito, ito nga po ang binanggit ng uh, balita no, pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaugnay sa desisyon ng European Commission na palawigin ang certification ng mga Pilipino seafarers. Basahin ko po ang pahayag ng ating mahal na pangulo. Labis kong ikinagagalak na nabigyan ng extension ng European Commission ang ating mga seafarers sa kanilang certification upang patuloy silang makapagtrabaho. Ang naturang problema ay 15 taon nang kinakaharap ng ating mga seafarers kaya ito agad ang ating tinutukan noong tayo'y pumunta sa Brussels noong Desyembre upang makipagkita sa presidente ng EU na si Ursula von der Leyen. Pakita ko lamang po ulit yung meeting kanina. Ito po ano. Ito po yung binabanggit ng ating mahal na pangulo na nakipag, napakikipagpulong niya nga po sa, pre, sa president ng European Commission na si Ursula von der Leyen. Ituloy ko po yung binabasa ko. Sabi pa po ng ating mahal na pangulo, Gagawin, oh I'm sorry, ang sinabi pa po dito ng ating mahal na Pangulo, dahil dito, ang panganib na mawawalan ng trabaho ang limampung libong nating seafarers ay ating napigilan. Maraming maraming salamat kay Pangulong Bongbong Marcos. Alam nyo, this is something personal po din sa akin. Bakit? Ang kapatid ko po kasi ay seaman at marami po akong kamag-anak na mga seafarers actually ang lahi po ng Nabayra at padalhin yung uh, yung dalawang apelyido na yan na magkamag-anak ay mga seafarers. Ako nga po siguro kung pinangarap ko lang na maging seaman, baka seaman din po ako ngayon pero hindi ko kasi pinangarap eh. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa ating mahal na pangulo dahil nakakasiguro nga doon ngayon yung aking kapatid na patuloy po siyang makakasakay ng barko sa sa, sa hinaharap. Tuloy ko pa po ang sinabi dito ng ating pangang Pangulo, gagawin natin ang lahat upang mabigyan natin ng solusyon ang mga isyong kinakaharap ng ating maritime industry upang patuloy tayong mag-develop ng mga world class at magagaling na seafarers para sa buong mundo. Isang napakagandang uh, balita para po sa ating 50,000 mga seafarers. Siyempre, yan po ay individual ang bilang. Eh, ang bawat seafarer, meron din po iyang pamilya. Kung sila ay single, syempre, ang kanilang pamilya, yung kanilang mga magulang at mga kapatid. Pero kung katulad ng kapatid ko, may sarili ding pamilya, may mga anak, oh, yun po yung natulungan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos dahil siya po, hindi lamang isang bagay ang kanyang pinagtutuunan ng pansin kung hindi lahat po ng sektor ng ating lipunan sa larangan po ng agrikultura, sa larangan po ng edukasyon, sa larangan po ng peace and order at uh, kung ano-ano pang mga sektor para po sa ikabubuti ng bansa at ng sambayan ng Pilipino. Pagdating po sa pagtulong pa na iba, nandito po ang ating mahal na Pangulo patuloy pong tumutugon partikular sa ating uh, mga unfortunate circumstances katulad po ng pangyayari doon po sa pagkakasunog ng isang barko diyan po sa may basilan. In particular, ito po yung naging pagtugon ng ating mahal na Pangulo sa pamamagitan po ng mga departamento na kanyang uh, pinamumunuan o ng kanyang sinusupervise under the leadership, siyempre, ng mga department heads. Ang ating uh, DSW in particular, nagpahatid po ng tulong sa mga biktima nito pong MB Lady Mary Joy na nasunog nung nakaraang araw dyan po sa Basilan. Basahin ko lamang po ang ilan po sa mga ibinigay na tulong ng ating gobyerno sa mga taong apektado. Ano? Ito po ay uh, nakalagay dito sa Presidential Communications Office uh, Facebook page. And uh, I quote, ano, nagpadala ng agarang tulong ang mga pamahalaan o ang pamahalaan sa mga nakaligtas na sa lumubog na barkong MB Lady Mary Joy 3 at sa mga pamilyang naiwan ng mga nasawi. Ang nasabing suporta ay binubuo ng first aid, tulong pinansyal, pagkain, hygiene kits at psychological intervention. Nakalulungkot po itong pangyayari na to kasi ang dami pong pumanaw dito. walo. Ito po yung statistika. No? Casualties, ang namatay po ay 28. Ang uh, ang bahagi po diyan sa mga namatay na yan nalunod po diyan na at nasunog hanggang sa yun nga po ang kanilang ikinamatay ay 17. Bali ang total pong survivors ay 227. Ngayon, ano-ano po ba ang mga tulong na ipinarating po ng ating gobyerno? Basahin ko na lamang po 225 hygiene kits from PDRRMO Basilan. CHO Isabela City, PSWO, and OCD BA BARMM and OCD 9 provided. A total of 640000 Pesos Financial Assistance released by DSWD and the Provincial Government of Basilan. Mails from PCG, Philippine Port Assistance, and CSWDO Isabela City. DSWD conducted psychosocial intervention to the survivors who are staying at the DSWD Home for Women in Mampang, Sambuanga City. Food and non-food items worth of 71,817 pesos from DSWD, PRC conducted first aid treatment to the survivors and provided cadaver bags. Ito po lahat mga tol ay uh, pagtugon ng ating national government as well as local government dito po sa unfortunate incident diyan po sa May Mindanao kung saan nga po 28 katao ang pumanaw. Ngayon, bahagi lamang po ito sa napakaraming ginagawa po ng kasalukuyang gobyerno. At it is noting then para po sa so worth to note then na uh, nitong nakaraang araw or kahapon kung hindi ako nagkakamali in relation doon po sa sa anti-criminality ng ating uh, drive ng ating kasalukuyang gobyerno merong pagkakataon na nakalulungkot din na nangyari sa Dasmariñas City ito po ay yung pagkakapatay sa isang graduating student kung hindi ako nagkakamali sa pangalan niya ay uh, Lee Ann Daginsin. Siya po ay mag-aaral ng Dasmariñas ng De La Salle University diyan po sa Dasmariñas City at pinaslang po ng isang akit bahay. Nagtamo po ang biktima ng labing apat na tama ng saksak at initially napakahira po para sa ating kapulisan na matukoy ang pagkakakilanlan ng suspek. Dahil nga po yung mga CCTV footage doon po mismo sa dormitory, na kanyang uh, tinitirhan ay hindi po nakakuha ng buong footage ng kanyang muka dahil nga po covered ito ng bullcap at saka ng face mask pero sa kagalingan po ng ating mga kapulisan nalutas po yung uh, krimen at ang nabanggit po na na suspect ay nasa kustodiya na po ng ating kapulisan Tingnan ko lang kung na-share ko po rito, no? Ito po, ano? Yan. Ito po yung balita. I-play na lang po natin para mas uh, detalyado. Yung kung paano po nahuli at kung sino ba itong suspect at ngayon nga ay nasa kustudiyan na po ng ating kapulisan. Tapos ang apat na araw na hot pursuit operation, nahuli na ang sospek sa pagpatay sa DLSU Las Marinas graduating student na si Queen Lian Dagingsin. Natuntun siya sa bahay ng kanyang kaibigan sa Purok 4, Barangay Victory Reyes sa Las Marinas, bandang alas 10 ngayong umaga. Minakawan at sinaksak ng labing apat na beses si Dagingsin noong Martes sa loob ng kanyang dormitoryo sa Barangay Santa Fe. Yeah. Hindi ko sinasabi na mangyari yun. Nadala lang po ako ng tao. Sisi po ako. Isang pulis ang nasugatan ng manlaban umano ang sospek habang inaaresto. Nagawang po na konti pang kumusyon at... Uh, uh... Alam nyo ang nakakatuwa ngayon sa kasalukuyang gobyerno. Katulad nito, nanlaban yung tao pero nabuhay yung tao. Ano? Ang ibig sabihin, ang ating mga kapulisan sumusunod sa kautusan ng ating Pangulo na pahalagahan ang buhay at i-observe ang rule of law. Kasi ako naniniwala ako na dapat kahit yan ay kriminal, ituring natin na merong karapatan katulad ng paniniwala ng ating Pangulo. Yung justisya kasi hindi naman makukuha lamang the moment na pinatay mo yung tao. Halimbawa, nakapatay yung tao, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Yung kodalasan na primitibong paniniwala po natin na kapag ka nakapatay yung tao, eh dapat mamatay din yung tao hindi po ganoon yung umiiran na batas sa atin sa kasalukuyan eh kasi eh, sa katotohanan wala po tayong parusa ng kamatayan meron po tayo parusa ng pagkakabilanggo ng habang buhay o to be more specific reclusion perpetua para sa kaso ng mga pagpatay pagkakakulong po iyan ng 20 taon at isang araw hanggang 40 taon yun po dapat yung masunod ano kasi tayo ay uh, mga tao dapat tayo po ay uh, nirurul ng ng, uh, ng kung ano ang naaayon sa ating batas. Hindi yung kung kung ano yung ginawa ng tao ay dapat gawin din natin doon sa tao. Kumbaga, kapag ka ang pangulo naniniwala sa pagpapahalaga sa buhay, magkakaroon po ito ng domino effect eh. Mula po doon sa mga matataas ang panunungkulan sa ating otoridad hanggang sa pinakamababang nanunungkulan in particular sa ating kapulisan. Pansinin ninyo, ang magandang pangyayari ngayon sa ating kapulisan, marami silang nahuhuli na gumagawa ng paglabag sa batas, pero bilang na bilang po natin yung pangyayari kung saan nagkakaroon po ng resulta ng kamatayan ng mga suspek. Unlike sa mga nakalipas na panahon, ano, laging nanlalaban ang, ang suspek, tapos nauuwi ito sa pagkamatay ng tao. Ngayon, kaliwat kanan ng nahuhuli ng mga partikular paglabag sa ilegal na droga. Yet buhay yung tao, pagkabuhay ang tao, makakapagbigay pa to ng impormasyon na nagre-resulta tuloy sa panibagong pagkakahuli laban sa ilegal na droga. Ang pinaka dapat pasalamatan natin ng panibago yung nangyari po sa Bagyo Yan po ay produkto ng operasyon ng NCRPO at dahil nga po nakakuha sila ng panibagong impormasyon, nakapag-operate sila outside NCR at yun po sa Baguio City na nag-yield ng pagkakahuli po ng isang inchek at pagkakasabat ng mahigit po sa limandaang kilos na metapentamin hydrochloride or shabu. Yan ay resulta ng magaling na panunungkulan ngayon ng mga namumuno sa ating kapulisan. Alam nyo bilang isang criminologist, maisingit ko lang ito at bilang dating pulis, sa totoo lamang, ang pagpatay hindi po nakakadetero ng kriminal. Ako, ang dami ko ng experience. Sa sampung taon ko sa pagiging pulis, marami ng pagkakataon na nanlaban ang suspect pero actually hindi na kakapagdeter ng krimen eh. Nauulit at nauulit lang sa ibang pagkakataon. Ayon sa pagsusu sa pag-aaral, sa ibang bansa, ang death penalty, hindi po ito nakakadeter ng krimen. Pag sinabing nakakadeter, nakaka, nakaka nagbibigay impresyon sa gumagawa ng krimen o sa would-be criminals na tigilan nila yung paggawa ng krimen. Hindi po nangyayari yon kahit merong parusa ng kamatayan. Ang, ang positibo sa pag-aaral ay ang certainty of arrest. Kapagka ang isang would be criminals ay alam niya sa kanyang sarili na siya ay maaresto hindi yan gagawa ng krimen kaysa meron ngang parusa ng kamatayan pero alam naman ng kriminal hindi naman siya maaresto dahil walang kwenta ang mga kapulisan hindi epektibo sa kanilang ginagawa patuloy po silang gagawa ng krimen pero kung alam nila na at the outset sa simula pa lamang eh pag gumawa sila ng krimen, mahuhuli sila, magdadalawang isip ito sa paggawa ng krimen at hindi po nila gagawin yung kanilang iniisip. Tandaan po natin sa triangle of crime, meron pong tinatawag na opportunity, motive at saka instrumentality. Doon po sa parte na yan ng triangle of crime, ang maaaring ma-remove ng ating kapulisan o ng ating otoridad, yung dalawang side lamang eh yung opportunity sa pamamagitan ng police intervention like for example yung police visibility checkpoint operations tapos yung instrumentality pag remove niyan sa sa possession ng mga kriminal, like for example barrel yung paglulunsad ng mga search searches by uh, by uh, warrant or by by search warrant yan isang kaparaanan para ma-remove yung mga instrumentality pero yung ikatlong bahagi ng triangle of crime, kailanman hindi po yan matatanggal sa isang kriminal. Dahil nasa isip lamang po nila yan. Yung motibo, um, alimbawa gusto nilang magnakaw, hindi naman malalaman yan ng ating kapulisan dahil nasa loob lamang ng kanilang isipan yan. Pero kung magkakaroon ng, ng, uh, ng psychological effect yung ginagawang ginagawang uh, epektibong pagtupad ng ating kapulisan sa kanilang tungkulin na nauuwi sa sa 99.9% sa ng pagkakaaresto ng mga gumagawa ng krimen, e eh mag-iisip itong mga would-be criminals na gumawa pa ng krimen Kapag ka gano'n ang nangyari, hindi na nila gagawin yung krimen. Yun po yung mga resulta sa pag-aaral na isinagawa po ng, criminology, ng uh, criminological community. Hindi lamang sa Estados Unidos kung hindi sa iba't ibang parte pa ng ating mundo. At naniniwala ako kung magsasagawa po ng pagsusuri ang ating bansa in particular, lalabas din na ganyan ang magiging resulta na mas mahalaga ang kasiguruhan sa pagkakaaresto kaysa sa parusang kamatayan. Ako, actually gusto ko ang parusang kamatayan. Pero dahil nga po sa, sa epekto nito, hindi naman totally nakaka deter ng krimen, eh mas mas okay na rin siguro yung umiiral ngayon na sistema na wala pong parusa ng kamatayan basta ang mahalaga kapag nakagawa ang isang tao ng krimen eh sigurado siyang maaresto katulad po ng mga pangyayari ngayon sa ating bansa ang dami pong mga nangyayaring krimen at bahagi ipuyan ng lipunan wala pong lipunan na walang pangyayari na krimen pero ang mahalaga sa kabila po ng mga nangyayari na ito may kasiguruhan tayo na ang gumuwagawa ng krimen ay nahuhuli po ng ating kapulisan. Marami na pong mga patunay na sa panahon ng ating Marcos Administrations, ang manggugumagawa po ng krimen ay nahuhuli at naiaharap po sa Justisya ng Katarungan. O yan lamang ang ilan po sa mga magaganda at positibong ginagawa ng kasalukuyang gobyerno at naniniwala ako na kung kayo lamang ay magbubukas ng iyong puso at isipan sa ginagawa ng ating mahal na Pangulo, hindi po kayo matutulad dito sa ilang mga basher na pumapasok sa atin at nagsasabi na ang Pangulo ay wala daw ginagawa. Ang Pangulo ay kung ano-anong mga aligasyon ng kanilang binabato nang wala naman silang basihan. Bagkos, ang Pangulo ay napakasipag, lahat ginagawa, even panahon ng pagpapahinga, nagtatrabaho pa rin po ang ating Pangulo sa pamamagitan ng pag-alam ng sitwasyon sa iba't ibang departamento na kanyang uh, sinusupervise. Yan po ang pangulo, napakarami ng kanyang mga ginagawa pero syempre hindi naman kayang tutukan mag-isa ng ating pangulo kaya ipinagkakatiwala niya po ito sa kanyang mga alter ego kung tawagin o yung mga gabinete, yung mga sekretary po sa kanyang gabinete. O yan lamang ano, maraming maraming salamat sa pagtutok sa ating live streaming na ito. Uh, by the way, before I forget, tayo po ay nagiging behikulo din ng uh, pagpaparating ng problema ng ating mga kababayang Pilipino. May mga ilang pong nagsesend ng, ng message po sa atin na humihingi po ng tulong sa ating gobyerno at salamat at nagtitiwala po kayo sa ating gobyerno dahil kahit maliit na problema, kapag ka ipinagkatiwala niyo po sa ating gobyerno, maaari po iyang masolusyonan. Meron po tayong isang kababayan na problema sa kasalukuyan dahil nga po yung kanyang asawa ay uh, nagkaroon ng problema sa ibang bansa. Hindi ko na po muna idedetalye dahil uh, baka kailangang igalang natin yung, yung mga impormasyon na nakapaloob doon sa concern ng tao. Pero ang maganda rito na iparating na po natin sa kinauukulan yung kanilang concern at nangako naman po ang kinauukulan na gagawin po nila ang makakaya para matulungan po yung kababayan po nating OFW. Sana matulungan po iyan at uh, kung ano man yung makakaya ng ating gobyerno magawa nito dahil kahit paano, yan naman po ay naging bahagi ng, ng ating uh, sa kasalukuyan. Diba sabi nga natin nung panahon ng ng pangangailangan partikular nitong nawalan po ng hanap buhay ang karamihan po sa ating mga kababayang Pilipino, kayo pong mga OFW ang naging bagong bayani ng ating bayan. Yung mga remittances na inyo pong pinapadala, lalong-lalo na nung panahon na wala pong hanap buhay ang karamihang Pilipino dito po sa bansa dahil po sa pandemya, isa po yan sa bumuhay sa ekonomiya ng bansa. Kaya in return, eh, dapat matulungan po ito ng ating gobyerno. Susubaybayan po natin yan kapag kinakailangan, eh, pagka pwedeng ipublic yung uh, yung impormasyon, ihahayag po natin 'yan sa hinaharap. Maraming maraming salamat at uh, umiiyak na naman si Mama Dog. Pero bago tayo pansamantalang magiwahi hiwalay magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout po sa inyong lahat. oh shoutout ka muna, Mama Dog. Pasok. shoutout din muna. Ayan, alam niya na oh <laughs> alam niya na eh. oh alam niya na. oh sa shoutout muna tayo. 我晓得该。